Okay, hello again. Ito na, final part na to ng ating video tutorial, no? Na in using Sony Vegas Pro 16. Okay, so ngayon ay ang rendering na tayo, no? So, kumpletuhin lang muna natin. Lagyan muna natin ng OBB at saka CBB. OBB meaning the opening billboard or yung intro natin, and CBB meaning the closing billboard. Yun yung credits, no? So, sa case natin dito is I have already my OBB. Okay, so nakalagay siya sa desktop. So, file, then import, media. Okay, saan yung OBB ko? Nasa desktop. Okay, hanapin lang natin. Okay, by the way, etong OBB na to, ang ginamit namin sa aming national output, no, sa training namin sa video production. Okay, output ng Region 10. Okay, so eto na yung intro natin. Okay, masyadong mahaba si intro. Yan. Okay, si intro, ilalagay ko lang before sa clip ni ma'am. Okay, so examine muna natin yung clip. So kung kahit hindi ko na siya i-play, makikita ko na dito na part kailangan na siyang i-cut kasi nga wala siyang audio. Di ba? Mapapansin nyo naman na walang audio kasi flat. Okay, split ko dyan, then delete. Okay, so tingnan natin yung ating opening billboard. Yan. Pasensya, medyo laggy kasi nga mabigat to na file. Okay, so yan, lagyan natin ng counting fade sa unahan. Mga 1 second. And dito rin, meron ding fade. Lagyan ko rin ng fade. Okay, so OBB yan. 1 second din. Sorry. 1 second, hindi 1 second. Mga yan, 25 same dito. Lagyan natin ng konting fade. And then, idikit natin. Oops, sorry. Nawala. Okay, fade. Then fade. Okay, up. Oh, sorry. Okay, so okay na yan. Try natin. Okay, so i-adjust natin yung ating music. Dapat ma-synchronize. Tungod sa gikahadlok. Okay, then si ma'am, hindi match yung kanyang fade dito sa fade ng ating picture. Yan. Try natin ulit. Tungod sa gikahadlokan nato nga COVID. Yan. Diba, medyo match na yung ating audio. Try ulit. Tungod sa gikahadlokan nato nga. Yan. So, eto rin, i-adjust natin. Lagay na natin yung ating credits sa likod. Hindi sa likod, sa huli. Yan. Okay, so pwede fade. Then, ito, lagyan din natin ng fade. Yan. Mga pulianan. Okay, so background niya dapat pantay. And then yung music. So, dito banda. Kasi dito magfe-fade. I-fade din natin yung ating music. Yan. Okay, sorry. Fade din natin dito banda. Okay, yan. Try natin i-play. Sa ilang mga pulianan. Yan. Okay, so pwede natin lagyan ng konting fade. Yan. Okay, so tapos na yung ating video. Ngayon, punta na tayo sa render. So yung render, kasi napansin nyo, marami tayong mga tracks, di ba? Delete ko lang to, delete. Wala kasing silbi. Wala siyang silbi, kaya delete natin, delete lang. Yan. Kung mapapansin nyo, marami tayong mga iba't ibang clips, iba't ibang videos
na nilagay dyan. So ngayon, ang ginagawa ng render is pinagsama-sama niya itong lahat ng mga files para maging isang file. So yung gagawin natin is i-highlight natin mula dito and then i-drag nyo lang hanggang dito sa unahan. Okay, so lagyan natin ng konting, itong yellow, lagyan natin ng konting space. Yan. And same dito. So basically what it does is lahat ng nakapaloob sa loop na to or sa region na to ay magiging isang presentation or siyang mare-render. Okay? Again, paano ko ginawa? So yan. Click ko lang mula dito sa end hanggang sa unahan, diba? So yan lang. That's how you select the part na gusto nyong i-render. Lagyan ko ng konting space. Tsaka dito sa dulo. Ayan. So malalaman nyo ngayon yung length ng inyong video. Kasi dito banda sa lower right, eto, 1 minute siya, 1 minute ba? Basta yun yung time niya. Okay? Malalaman nyo yung length ng video presentation nyo dito banda. This one. Okay? Selection length. So ayun, pag na-select nyo na-highlight na, go to file, then select render as. Okay, hintayin lang natin. Naglo-loading pa. Okay, so normally, pagka click nyo ng render, maraming settings, no, nalalabas. Pero yung hanapin natin is yung MP4 na setting. So mababasa nyo naman, malalaman nyo na MP4 siya kasi may nakalagay. Kagaya dito, Magix MP4, Magix H, EVC MP4, and meron pa bang MP4 sa baba? Meron pa ba? Wala na. So dalawa lang, no? Okay, so dalawa lang MP4. So etong pipiliin natin, itong unang MP4. Then hanap lang tayo ng anong klaseng MP4. Maraming uri ng MP4. So 4K ang pinakamataas na pinaka high definition pero hindi kaya ng ating mga laptops 'yan. So hanggang ano lang tayo, 1080p or di kaya kung hindi kaya na ang 1080p, go with 720p. So para sa sample na to, I will choose etong 1080p by 59.94. Pwede naman itong 50 frames, pwedeng 29, pwedeng 25, okay, kahit saan dyan. Pero ako gusto ko mas pinaka-high na format ng 1080p na HD. Kaya itong 59.94 frames per second yung pipiliin ko. Okay? Pwede naman kung medyo mabagal yung laptop nyo, go with 720p. Okay? Pero tayo ngayon gagamitin natin is eto. Nilagyan ko ng star kasi ito yung paborito kong gamitin. Now, pag na-select na yan, customize natin ng kaunti. Make sure na nakaano siya. Dito sa maximum, ako nilagay ko is pinalitan ko lang ng 20 million. Then, dito sa project, rendering quality, ginawa akong best. Okay? Then, click OK lang. Yan. So, yan na yung pipiliin mo. Okay? Then, palitan nyo lang ng file name, final output. Yan. Or di kaya ano ba kayang pamagat nito? So, sample lang siguro. Because this is our sample output. Okay, then saan na folder? Sa akin sa desktop lang para madaling makita. Then pag okay na lahat yan, just click render. So, ang gagawin nyo lang is hintayin lang na mabuo to. 100%. Okay, so hintayin natin Ipa-fast forward ko lang. Okay, so halimbawa na 100% na siya. So, etong check na to, close this dialog box when rendering. So, magko-close na yan siya pag 100% na. So, ang gagawin nyo lang is i-minimize nyo na to and then hanapin nyo na ang inyong video clip dito sa inyong desktop. So, halimbawa, so ito na, this sample. So, ang gagawin nyo lang is i-click na and i-play. So, yun mga ma'am and sir. Basically, that's all you need to learn, no, for you to be able to edit using Sony Vegas Pro. So, I guess that's it. Hanggang sa muli. Happy editing!